Welcome back again to my channel. So for today vlog guys, mag-unbox na naman po tayo ng mga products. Ayan, so yung mga products na to guys, hindi sila sponsor. So binili ko po ito para sa akin at sa mga anak ko. So ito yung mga na-haul ko sa Amazon deals. So ayan, meron kasing isang group or akong sinalihan guys sa Facebook kung saan nagbababa sila ng mga deals doon, ng mga dead deals, ganyan, mga deals na may discount guys, mga 70 or 80% discount, ganyan. Basta sinalihan ko yun guys. So ito yung mga product na nabili ko. So meron pang iba kaso paparating pa. So, ito muna yung ating unbox for today. So, yan. Again, guys, this is not sponsored. So, ayan siya, guys. So, sobrang, kasi, guys, mura. Kaya, nag-grab ako para rin sa mga anak ko. Siyempre, para sa akin. So, tingnan natin, guys, kung worth it nga yung nabili ko dun sa discount na nakuha ko. Unbox guys. Unahin natin yung malaki. Ayan. So, unahin natin to guys. Siyempre, ang aking rolling season. So, again guys, this is not sponsored. Sariling pera ko ito guys. Pero siyempre, ano pa rin, big discount. Mahilig ako sa discount. Kahit kapag nasa-shopping ako. So, ayun siya guys. Nabuksan na natin ang ating first box. Siyempre, ayun siya guys. Meron yung plastic. Ito siya guys. Ayan. Ito niyo siya guys. Ito siyang bubbles. Ito siyang Consider Bubble Wand Kit. Ayan. So, came to activity. So, ito siyang bubble kit guys. I think meron siyang 32 pesos yata yung kanyang bubble kit. So, binili ko ito guys kasi more fun sa backyard kapag maglalaro yung mga anak ko, diba? Para maiba naman guys, hindi lang sila takbo ng takbo dun sa backyard namin. Kasi wala naman kami mga toys Empty yung aming backyard, basta backyard siya. So ito, bilihan ko na yung mga anak ko ng mga anak ko nito. So, I think this one is $17.99 and then ang binayaran ko lang dito guys is $3.60. Diba? Ang laki nung naano ko, nung na-save ko ay nasa 80% yata ang discount nito. So, pinili ko na. So, tingnan natin guys. So, very colorful. So, ayan siya guys. Meron siyang maliliit din dito guys na wands. Ang cute na wands niya. Ang maganda guys, meron na siyang sariling parang lagayan ng bubbles, diba? So, ito yung maliliit. So, ayan, dito yung lagayan ng bubbles. So, ayan siya guys. Diba, ang cool, meron siyang different shapes. So, merong star, circle, merong heart. So, merong maliit na circle. So, ito yung siguro binublow siguro ito guys para yung bubbles. And then, same din guys, yung tatlo, same lang din sila nung sa una. Itong dalawa ito, same lang sila ng design. So, pwede silang tig-isa ng anak ko. And then, sa akin yung isa. So, ito yung malalaking. Ayan, meron siyang malaking ganito guys, lagayan ng bubbles. So, kailangan ko na lang bumili ng bubbles guys kapag maglalaro kami nito. Kasi wala siyang kasamang bubbles. So, ito yung lagayan. Maganda guys ha, kasi meron na siyang sariling lagayan. Wow, ang cute guys oh. So, ito yung kanyang wand. So, syempre, bubbles. And then, siguro ganyan mo sa
ano to, sa hangin para lumabas yung bubbles. So, ang fun nito guys. Lalaroin namin to siguro ngayong weekend. So, yan. Para nandyan si Daddy. Kasama namin maglaro ng mga bata. Itatry namin ito guys. Ayan. So, ito yung isa. Oh, this one is a fish. Nakita nyo guys. Fish siya. Fish. So, parang ano to guys. Ladybug. Nakita nyo dito. Ladybug siya. Or a spider. Looks like. Ayan, ito fish. And then, ito, wala lang. Ganyan lang siya guys, ang design niya. Ang cute. Ang cute nila, diba guys? So, meron siyang ano naman ito? Oh, may plate siya guys. So, dalawa. So, ito guys, hindi ko alam sa paano gamitin. I think, ayan, hindi ko siya alam gamitin guys. Kung saan siya, ilagay. Hindi naman siya hindi ko siya alam guys. So, titinan ko muna sa phone ko kung paano siya ilagay. So, ayan guys, nakita ko na kung paano i-assemble ko guys. So, yun lang pala guys. Ilalagay mo ito dito. Isang para mahaba siya. So, ayan. Ganyan siya guys. And then, dun sa pinaka-top niya ganyan, insert mo ito. So, yan siya guys. Ito na nga yung sa pinaka-malaking bubbles guys. Ayan. So, ganyan ang kanyang itsura guys. Didip mo lang yan dyan sa may bubbles. And then, so, yan siya guys. And then, open natin ito sa guys. Ang laki talaga nung na-save ko dun guys. I imagine $18 siya. Tapos nabigyaran ko na lang is less than $4. So, diba? Malaki nung na-save. So, kaya, kung gusto nyo rin mag-join guys sa group, sa Facebook, ilalagay ko dyan sa ilalagay ko yung shot nila dyan sa my video later. Meron yung mga taga-US. Maganda to guys. Hindi lang naman marami silang product guys na ina-offer. So, ito yung isa guys. Isa siyang Mini Pro 1000 mAh USB-C power bank. Ayan siya guys. Power bank siya kasi wala pa ako ditong power bank. So, ayan siya guys. Meron siyang airline compliant, triple device charging, and pocket perfect. So, maliit na ito guys. Mini lang talaga siya. So, pwede siya sa, ayan, universal compatible iPhone X. Sa mga iPhone, pwede siya sa Way, sa, tama ba, Huawei, tama ba ang ano ko. And then sa Galaxy Note, pwede rin siya sa Xperia and many more. Ayan. So, meron siyang ultra compact and then full recharge option. And then meron din siyang certified free cable USB-A to micro cable. So, yung kanyang likod guys. So, siyang Mars. So, ayun ang brand niya ay Mars. So, this one guys is binayaran ko lang ito ng less than $5. So, $18 siya, regular price niya. And then yung in-apply ko yung phone na binigyan nila is yun na yung final price is less than $5. So, diba guys, ang nakikita na-save ko almost $13. Okay. I say the songs for you when you feel down and bitter. Shawty, I'll be there for you. We'll be like Bonnie and ito pa lang yung mga dumating na kinol ko sa sa Facebook group na sinalina. So, meron pang paparating. So, ayan siya. Medyo mabigat. So, meron siyang manual.
Oh, shawty with the glow. Packaging sa loob, guys. Don't need no Maliit like yung it, na kanyang na power na na. cable. Don't need no stress, got na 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 na. Just being the sun's alright, Hindi natin sun's alright. ito na pala siya nasa loob. I want nobody but you. Ito siya, guys. Ayan, meron siyang dalawang pwedeng pag-charger dyan. So, in and out dito mo nalagay yung kanyang charger. So, dito tayo sa may. So, dalawang klase yung kanyang charger, guys. Merong palapad, tapos meron yung parang curve. So, this one is curve siya. Curve yung kanyang charger. Tapos meron din, yung kahaba na. So, this one is curve. So, dito siya sa may in. So, dito guys, and then, tag mo lang to kung meron kang adapter. So, ayan, pwede siya. So, yun siya guys, mura. Sana, worth it naman yung binili ko. So, isa tayo ko kung okay siya guys. So, yun yung mga na-haul ko for today. Ayan. So, yung iba next time na lang. Kasi hindi pa dumating. I think later yon. So, yun guys, kung gusto nyo rin mag-join dun sa group na sinalihan ko guys, ilalagay ko dyan sa may description yung kanilang Facebook group. Ayan, yung group page nila guys, ilalagay ko dyan. So, that's all for today guys. Itatry namin ito ng mga anak ko. Isasama ko na lang yung video or i-update ko na lang kayo sa video.